We started farming, sir, in the year 2023. That is after the pandemic. Nag-start kami mag-farming noon kasi naisip namin, so okay yata ang farming kesa sa pag-business. Kasi nag-business po kami noon ng aking yumaong asawa. Unfortunately, it didn't work. Kaya nag-try po kami mag-farming. Tapos, hindi ko alam siya, nag-start kami from two cow, hanggang sa nanganak siya, hanggang sa napaparami yung 2, naging 4, yung 4, naging 8, tapos yung 8, naging 10, ganon. Tapos, nag-explore na rin po kami ng integrated, nagtanim na rin po kami ng sari-sari pong mga gulay, yung mais, yung palay. Tapos, nag-explore na rin po kami ng mga poultry, sa kami yung mga small ruminants. Hanggang sa naging, na po kami, nag-apply po kami for learning site. At after a year, sir, na-validate po kami as a learning site ng ATI. So, doon na po nagsimula po ng aming pag-farming. Isa sa mga highlight po ng farming po ninyo or dito sa farm po ninyo is the black rice. So, paano po ninyo dinevelop ito? Well, actually, sir, nakita po kasi namin na dito sa Ilocos Norte, madalang lang po yung mga, nagtatanim po ng black rice. Pailan-ilan lang. At saka, nakita po namin, karamihan kasi, yung nagkakasakit, may mga diabetes na kondisyon. So, nakita namin na yung black rice, yung pala ay napakainam po sa ating kalusugan. Kaya, yun, nag-explore po kami na mag-black rice, which is, ngayon po, sir, magto 2 years na po kaming nagtatanim ng black rice. Nakita naman po namin na mahirap po siyang alagaan, pero dahil organic po yung approach kasi, natural. So, wala talaga kaming inahalong mga synthetic when it comes to that sa black rice. Kaya yung yields po sa umpisa talagang napaka-challenge para sa amin kasi konti lang yung naaani namin. Then eventually, habang tumatagal, natutunan na po namin kung paano i-overcome po, paano po makontrol yung pest, paano po alagaan mabuti, hanggang sa umokay na po yung season namin ng the next cropping po ng palay, ng black rice. Ano po yung ginagawa niyo? Is it the raising po? Opo, kasi transplanting din po ang ginagawa po namin. Pero yung black rice po kasi, less maintenance po. So, dito sa lugar po namin, yung kasing black rice, hindi mo kailangan na masyado maraming tubig. Sakto lang. At the same time, inbred rice kasi yan, sir, eh. So, adapted siya dito sa aming lugar, yung black rice. So, ma'am, meron na po tayong red rice, brown rice, and black rice. Yes. Ano po yung sa kanila yung pinaka-healthy sa lahat? Well, marami po nagsasabi, black rice, dahil sabi po nila, yung black rice kasi daw napakainam po sa mga may kondisyon na diabetes. So, possible po na totoo yon dahil kung kumain ka ng black rice, konting amount lang, mabubusog ka na kaagad eh. So, maaari din pong posible na okay ang black rice. Pero syempre, ang makakapagsabi niyan ay yung mga consumer, yung mismong nakakaranas ng ganun na may magandang benepisyo sa kanilang katawan at kalusugan. So marami naman pong tumatagpili po ngayon sa inyong produktong black rice po. Oh yes sir, actually itong itatanim po ngayon naka-pre-order na, may mga nag-order na po. Karamihan po kasi sa aking mga kliyente ay mga nasa medicine, mga doctors. So, kaya nakakatuwa nga po eh, kasi hindi ko pa naitatanim na pre-order na. So, yun. So, paano po yung market natin dito? So far dito sa Ilocos Norte, sir, sa black rice, wala namang problema. May kamahalan po ang presyo, pero naibebenta naman po namin. Aside from black rice mo, ano pa po yung pinagmamalaki po ng Onera Integrated Farm? Maliban po sa aming crop production, sir, at saka sa mga livestock production, kami po ay isang learning site. So,
ikinakarangal po namin na marami po kami mga kabataan na nahihikayat na tumuon sa agrikultura. Naging ano po kami, naging mabuti po kaming at mabuting partner ng mga SUCs ng ating mga school, universities, and colleges. So, taon-taon, sir, marami tayo na-accommodate ng mga interns, mga on-job training. They stay here for like 200 to 240 hours. So, usually po talagang marami po sila. Then, we are also accommodating po ng mga national interns from the government with the different commodity po. Like, for example, ngayon po, meron tayong 3 scholar. Meron tayong 3 national scholar from NOAB, which is the organic production, yung organic agriculture production. And we have also the coconut interns. So, yun po, nakakatuwa po dahil kahit papano yung advocacy po ng Onere Integrated Farm ay naibabahagi po natin sa ating mga kabataan. Which is yun talaga yung kailangan natin ngayon sa ating bansa. Kasi nakikita naman natin, usually kaming mga farmers, usually makikita nyo mga 50 years old, above. So, siguro it's time that yung youth na ang mag-take over. Kasi napaka-challenging na para sa amin na matatanda na dito na sa farm. So ano naman po yung parang naging epekto nito sa buhay ninyo, yung paglago po ng sistema ng Onera Integrated Farm? Well, actually, sir, siguro ang naging magandang epekto po ng aming pagpa-farm, it humbles you to life. Kasi alam mo, pag ikaw ay nagpa-farm, kahit wala kang pera, walang laman yung bulsa mo, wala ka, as in wala. You are simply happy for what you have. Natututo kang magpasalamat sa Panginoong Diyos na ikaw ay kumakain at galing lang sa pinaghihirapan mo yung ikinahanap buhay mo. So sa farming kasi, para sa akin so I experience din naman na magtrabaho sa corporate world. Alam mo yon kung ano yung competition. It's parang napakabilis. Pero parang ang bagal ng buhay pag doon. Pero dito, hindi mo namamalayan. Habang tumatagal, nagiging content ka sa buhay. Nagiging masaya ka sa ginagawa mo. Sa simple lang na pagbubungkal ng lupa, masaya. Masaya yon. Yun yung sigurong napakainam ng naibigay sa amin ng farming. Ma'am, sorry tayo na yung asawa mo. So, kung nakikinig siya ngayon, ano yung mensahe mo sa kanya? Siguro kung nakikinig man siya ngayon o nagpapasalamat ako sa kanya kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi rin siguro ko gusto maging mag-farming. Hanggang sa hindi ko namamalayan, nai-inlove na ako sa ginagawa ko. Kasi noon talaga naman na ayoko talaga mag-farming. Kasi ako ay ipinanganak na ang mga magulang ko ay farmer. So nakita ko kasi ang difficult life, yung hardship na naranasan ng aking mga magulang na ultimatum na baon namin araw-araw sa school noon parang inuutang pa tapos babayaran lang pagka meron na silang ani, parang ganon. So, para sa aking asawa na yumao, siguro lagi ko siyang maaalala kasi lahat ng mga nakikita ko ngayon sa aking paligid, siya naman talaga yung nag-umpisa, siya naman talaga yung nagtanim, siya naman talaga yung may pundasyon. Kumbaga, itong lupa na to na ipinamana ng aming mga magulang, kumbaga, siya lang yung nakagawa ng mga bagay na kami mga magkakapatid hindi namin nagawa. So, yun. Okay, ma'am, lastly, parang mas maganda na po pag inisita na yung mga iba't ibang mga turista dito. So, meron ka bang plano and ano yung plano mo dito, ma'am, and of course, your message na po? Well, actually, sir, ang plano talaga namin noon ng aking yumaong asawa ay yung maging open ito sa public para po marami pa po kaming matats na mga kabataan. So, gusto namin sanang ipamahagi itong place namin, ganun din sa aking mga kapatid, na since na dito sa Ilocos Norte ay lumalago na ang turista. So gusto namin iparanas sa kanila yung farm to table
na kumakain ka ng pagkain na alam mong hindi nakakasira ito sa iyong katawan, sa iyong kalusugan. Kumbaga ito ay nagbibigay sa iyo ng sapat na pangangailangan sa iyong katawan. Kaya yun yung gusto namin na ipamahagi, yung sustainability, na kung ano yung nandito at umiikot lang siya, na hindi mo na kailangan magdependa sa mga synthetic na pataba sa lupa, na pwede namang gawin, na pwede naman na pagkakakitaan pa, yung parang ganun, sir. Dahito'y adamag kiti sagsagot kada kayo ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA Car Rental iti Ili ti Vintar. Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas. Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA. Kap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingao, San Nicolas. Esmin Halo-Halo iti Barangay 20, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti Agnina.